Welcoming the year 2022, we have another smartphone to talk about, and ito yung bago ng Samsung, which is the Samsung Galaxy S21 FE 5G. Hey guys, it's Rita Mary and welcome back to our channel. O diba, bubungad sa inyo ang panibagong smartphone from Samsung, and in all honesty, no, hindi ko ina-expect na magre-release ang Samsung nito dito sa atin sa Philippines dahil obviously, for the next few weeks, lalabas na of course yung bagong S22 series or if yun man ang tawag sa kanya. Sakto din, no? S22 for 2022. Anyway, earth tone tayo ngayon. Meron tayong may pagka-forest green na smartphone and of course, medyo brown na hoodie, o, diba? Anyway, kung maaalala nyo, yung S20 FE nanalo siya for the Smartphone of the Year kay MKBHD or kay Marques Brownlee sa mga hindi masyadong I'm sure kilala nyo siya. So, yup, mataas ang expectations ko dito sa bago nilang device. Let's start off with the design. Kung mapapansin nyo, no, medyo hindi nalalayo yung kanyang design language doon sa S21 series. Kamukha niya yung S21 when it comes to the camera setup, pero when it comes to color, parang medyo mas malapit siya sa S21 Ultra dahil nga iisa lang yung finish ng kulay niya when it comes doon sa kanyang pinaka-back panel and camera setup. Na two-tone katulad ng nakita natin sa S21 at S21 Plus. Sa mga hindi masyadong nakakaalam, FE stands for Fan Edition. Usually, dito sa kanilang lineup na ito, lumalabas yung mga colorful choices ng smartphones nila. And yup, hindi lang itong green ang available. Dahil sa pagkakaalam ko, meron din tayong purple, white, and black. And lahat ng finish ng mga kulay na to guys is matte. So guys, kung mapapansin nyo, kahit anong pasmado ko right now na nagfi-film ako, hindi siya madungis tignan. It's also not on the slippery side kahit na hindi masyadong curved yung kanyang back. Siguro ito yung medyo unique sa kanya compared doon sa ibang S21 phones. The side also accents the color at the back, which is a really nice touch at hindi siya boring tignan kahit na iisang kulay lang ang ginamit. Also, just to add, alam naman natin na polycarbonate back yung meron tayo sa mga regular S21. So, yup, expect na rin natin na ganito rin yung ginamit dito sa ating S21 FE. It's the famous glass stick back. And at first, akala ko cheap siyang tingnan doon sa mga renders na nakikita ko online. Pero once you see it personally at hinawakan nyo na, it's not cheap at all. Bukod pa dito guys, yung tatlong cameras niya sa likod, meron siyang metal lining. Na of course, metallic green din. Sa kanan niya, nandito located yung kanyang volume rockers and power button. Sa ibabaw naman, may secondary microphone tayo. On the left, clear lang tayo guys, wala tayong kahit na anong buttons. And below, nandito yung kanyang SIM tray, isa pang microphone, USB Type-C port, and the speaker grill. And yup, hindi po expandable ang kanyang storage, pero dual SIM naman siya. And just like the previous Samsung Galaxy S20 Fan Edition, wala rin po tayong headphone jack. So far, for my first impressions, gusto ko yung kulay na meron ako as of now. Hindi siya common. And actually, ngayon lang din ako nakakita ng ganitong klase ng kulay sa isang smartphone, lalong-lalo na sa mga lumabas last year, 2020. Siyempre, medyo common na kasi yung kulay na white, purple, and of course, black. Ito yung usually nakikita natin sa A-series. By tapping the back panel of the S21 FE guys, hindi siya maingay. Unlike other polycarbonate phones na na-encounter ko na. Let's move on naman sa kanyang display. Kung mapapansin nyo guys, flat ang ating display panel. So, totoo lang, no, nagagandahan ako sa display panel na meron tayo sa S21 FE. Very minimal lang din yung bezels natin kahit doon sa kanyang chin. And we all know naman, when it comes to display, hindi talaga tayo i-disappoint ng Samsung. The display size of the Samsung Galaxy S21 FE is 6.4 inches Infinity o Full HD Plus display. Meron din siyang high refresh rate of 120Hz at merong 410 pixels per inch density. Kung pupuntahan natin ang kanyang display settings, kung mapapansin nyo guys, yung kanyang motion smoothness, dalawa lang yung choice natin.
standard, which is the 60Hz, and high, which is the 120Hz. Wala tayong automatic function which switches between different refresh rates depending on what we do. But anyway, sa totoo lang guys, kahit nakakakuha ko lang ng phone, so far, ang ganda ng display nitong S21 FE and probably one of the nicest displays na nakita ko sa mga nakaraang buwan. Parang lutang na lutang talaga guys yung ating mga icons sa kanya and napakabilis din ng kanyang motion. Anyway, kahit sa ang angulo ko tingnan yung S21 FE guys, maganda ang kanyang viewing angles. Hindi talaga tayo din-disappoint sa parte na to ng Samsung. Let's quickly talk about the cameras. Meron tayong triple camera setup and of course, punch hole sa gitna. Meron tayong 12 megapixels as its primary camera at meron din tayong 8 megapixels telephoto sensor at 12 megapixels na ultra-wide angle sensor. Ngayon, para naman sa kanyang selfie camera, it's actually 32 megapixels. So yes, hindi nalalayo yung kanyang camera specs doon sa Samsung Galaxy S21. Going to the camera menu guys, pakita ko lang sa inyo very quickly yung kanyang mga features in case na interested kayo. Meron tayong AR Doodle, Pro Mode, Panorama, Food and Night Mode, Portrait Video, Pro Video, Super Slow-Mo, Slow Motion, Hyperlapse, and Dual Recording. Sa mga features na nabanggit ko ngayon, hindi masyadong bago na yung mga ganito since nakita na nga natin ito sa mga iba pang Samsung devices, pero syempre doon sa kanilang flagship lineup. Wala pa akong masyadong bonding or experience with the Samsung Galaxy S21 FE because ulitin ko, kakakuha ko lang ng unit and wala rin tayong retail box. Pero sa pagkakaalam ko guys, yung packaging ng S21 FE, katulad din ng iba pang Samsung flagship devices nila, wala na tayong power brick and medyo mas maliit or mas manipis na yung kanyang retail box. Anyway, these are the few sample shots I took using the Samsung Galaxy S21 FE. Sabi ko sa inyo guys, there's a motif going on. So medyo kabundukan ang mga sample photos natin and yung kulay din natin ngayon. Maaalala nyo, yung S20 FE, high-grade chipset din yung ginamit sa kanya, which is the latest and best processor as of that year. Pero since, of course, 2022 na nga ngayon, yung latest chipset din yung ibinigay sa atin ni Samsung dito, which is, of course, the Exynos 2100. Yes, hindi po ito Snapdragon, and as usual, ganito naman lagi. Sa pagkakaalam ko, only the US and Korean market ang nakakakuha ng Snapdragon chipset. So yup, it is already 5G ready. By the way guys, yung unit na ginagamit ko right now is merong 8 GB of RAM na merong 128 GB of internal storage. And before we totally end the video guys, alam kong medyo mabibitan kayo, meron siyang 4,500 milliamp hour of battery capacity and capable rin siya na ma-charge hanggang 25 watt of fast charging. So yes, when it comes to charging speed, wired, and of course battery capacity, hindi po siya nagbago kung ikukumpara natin siya sa S20 FE na lumabas last year. So yup, when it comes to specifications, medyo hindi masyadong malaki yung mga pinagbago kung again, i-compare natin siya sa kanyang predecessor na S20 FE at kung i-compare na rin natin sa regular Samsung Galaxy S21. But obviously, since ito nga yung last na na-launch and mas cheaper din yung kanyang magiging price point, then definitely ito yung pinaka-affordable na pwede nating mabilin sa S21 lineup. As of the moment na pinapanood nyo yung ating first impressions ng S21 FE, pwede na tayong mag-pre-order and magiging available siya sa market by January 11. Anyway, any additional details guys, ilalagay ko na lang yung link natin sa baba. So yup, that's basically it guys para sa ating first impressions ng Samsung Galaxy S21 FE 5G. Let me know guys kung may mga questions pa kayo na gusto nyong isama ko para sa ating full review. Again, it's your Taga Mary and see you on our next video. Bye guys!